na sa si Felix Manalo nag-ibog Iglesia ng Cristo. Natanaw ni Don Felix, mali ang Iglesia ng Cristo. Ano naman, mabasa man. Ayaw ko pag Madrio, kung may mabasa ko talaga siya. Karon. Kanang Iglesia ng Diyos nga naa sa Biblia, o na ang Peres. Wala ka Felix. O yun ka nga, sumala si Magiging giparehistro niya 1922 sakto. Paristo niya? Oh. 1922? Oo. Ulun ko na. Okay, parehistro. So, oil ka karon kasi Perez na himong fixer. Kaya nagparehistro siya kung butang kung institusyon na dili iya. Oh, Balaod pala ko na. Ay, ako na ito nagbalaod ba? Balaod ko na. Ang ako pangutana, oil ka karon Oh. na kining maong kang Perez, Oh. kay iya ka magkiparehistro ka ng maong pundo ka, Oh. oil ka nga nagparehistro siya butang kung institusyon na dili iya. Hindi niya. Ay, iya to. Hindi, kaya itong balaod. Sa balaod na Ay, isa. Aminaw ka. Sa balaod na ito na siya. Kailangan nga paristo ka sa atong balaod. Kaya mga mga nalingon ni Cristo. Ang sa Diyos, kaya sa Diyos. Ang sisal, kasisal. Mga magsunod. Kini kang Perez kang nga diha ka sa Soriano, kang kinsa man na sa Dios o kasi Ka Diyos. sa Dios. Oh. Ano gihatag mas gobyerno? Ayaw mo yun. Mabasa pa. Mabasa. Ayan sa lagi. Onsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo Oh. na ang iglesia nga iya sa Dios ihatag ni Cesar. Yato ni Cesar. Oh. Si Cristo, Sulyana. O sitas. Kung si Cristo, ang sa Diyos. Pinuntahan mo siya. Wala ko supa ka na. Ang sa Dios, ang Mahal Cesar mo ang Cesar. Oh. Karon, ang problema anak karon kay ang inyong pundo kasumala pa nimo iya sa Dios, gihatag ninyo ang Cesar. Giparehistro man ninyo. Ano mo ganun si Cesar? Nala siya mo kung punta maghihatag ng Cesar. Ang iyong bahin, dili mo nalisto. Yung bahin, dili ang Iglesia ng hihatag si Cesar. Wa ba niingon si tawag ng Kristo nga ang bahin ng Cesar kang Cesar, ang bahin sa Diyos. Dili man mo. Okay. Ang akong pangutana simple. Mamo na ilang. Onsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang maong gitawag og iya sa Dios ihatag ang Cesar. Wala mo kayo sabi. Wala gihatag. Dili ang Iglesia ihatag. Ang imuhang kibali, kung ano ba, abuloy ni mo. Dili man ako matabig sa kabuloy. Ang institusyon ba? Katong giparehistro ba? Dili man to abuloy. Katong giparehistro di man to abuloy. Tarong sabot ba? Kaya si Cesar, gobyerno mo. Ay, ang gobyerno lagi. Sabot ko. So, babasa mo na ko. Directly speaking, ingon si Kristo, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos o sa gobyerno. Ang iya sa gobyerno. Karon, o yun ka nga, ang paghatag ka ko sa iya sa gitawag ko sa gobyerno, o yun ka, usa sa pamaagi na ka ipasubject ang imong kagalingon sa gobyerno. Karon, kay imo ipasubject ang imong kagalingon sa gobyerno, o yun ka nga, usa sa mga mando sa gobyerno, kanang pagparisto sa mga pundo at ilanong sa balaod sa gobyerno. Oh. Karon, kay ilanong man sa balaod sa gobyerno, so o yun na karon sa pagparisto ni Perez, dito sa gobyerno, o yun ka nagipasubject ni Perez ang maong institusyon dito sa gobyerno. Oh, yun. Kay o yun na karon, so o yun na karon kanang imo, bigyan na bilin na iya sa Diyos. Ano yung... Salamat! Basaw na ko! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ay, wala no, hindi mo mabasa. Babasa mo lang si Sana galing ko hindi mo mabasa, hindi mo mabasa. Ngayon si Pedro, Apostol Pedro, mag-ulod ka mo sa mga alitutunan ng tao. Basaw na ko! O yun naman ka, next Oh. question. Next Oh, question. yun. Sa pagparehistro ni Perez, ni Soriano, Oh. sa Security and Exchange Commission, sumala sa balaod sa Pilipinas, kaya imo kami ng ginapabugos, na balaod yun sa Pilipinas, Balaod. ay mo kami naggasulti sa balaod. Oh. So, o yun nga, kung unsa na natin sa balaod, husto o tama ka to. Gusto. Husto. Kahit kung unsa gusto sa balaod, husto o tama, iya ka na sa Diyos. Iya ka ba sa Diyos? Iya ka na sa Diyos. Oh. Sumala sa balaod sa gobyerno, ang nagparehistro mo ang responsableng pundador o magtutukod sa institusyon nga iya giparehistro. Husto po ni. Gusto. So, ay nakaroon ka rin, imong pundok iya sa Diyos kundi iya ni Perez Soriano. Iya sa Diyos. Iya sa Diyos. Oh. Ipit! Iya sa Diyos. Ipit gihapon! Anong butang iya sa Diyos? Iba, di ba ako nung iya pa sa basta ng butang iya sa Diyos? No. I am referring to the institution. Oh, institusyon. Ayaw. Oh, basahin ko. Go! Ang problema naman, ikaw Nakakabay Basahin dokumento. ko. Kami. Nakakabay dokumento nga nagpamatuod, naghatag explicit declaration nga kanang maong gitawag o giparehistro ni Perez ni Abtong 1922 o kanang giparehistro ni Soriano ni Abtong 1980. Kitagaan sila sa Diyos o katungod ni iparehistro kini. Ikaw sa Diyos? Si tagaan. Sitas. Si tagaan, bro. Sitas. Despite City sa unang Pedro. Sige daw. Despite City ha, kasama ko. Salamat sa kuntana.
guys. Sige. Pino ka sa kaya na ba? Kaya edad mo nito? Brad, kanang napakagrado na yung mga tipara ba? Ano si Tas? 3.27 sa Ono Pedro? Hindi? 3. Wala 3. Baing 4 naman din natin. Sige. Sige, basa na mo. Sige, babaan na lang. Pero may katawakan. Ulit ako, ngit-ngit na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.